Lats! Alas tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Huwag mo munang papaltan. May nakita ko sa Facebook, everyone. Yung lagayan ng metro, ng gasolina, pinapaltan na nila ng number lahat ng mga starting with number 6. Hindi na po 60 pesos, 65 pesos ang gasolina. Diyos ko, kaya ito si Titan Jello talaga na nasa tabi ko. Ngiti-ngiti lang siya. Alam niyo kung bakit? Naka-binpass binpass. Baka naman! Anyway, nagbabalik po inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. O ayan ha, Universe ang nagsasabi. Sabi nga nila, kapag ka ganitong mahal na ang gasolina, dalawa lang naman yan eh. It's either papayagan ka ng boss mo na mag-work from home kayo, which is sa amin, imposible. Or magkakaroon ka ng iba't ibang tips o iba't ibang ways kung paano ka makakapasok nang hindi masyadong gumagamit ng gasolina. Gabi ang mahal ng gasolina. So, ito na nga. Siyempre, alam mo na, as a fitness girly na naniniwala, kung kaya mo naman lakarin mo, be! Hindi yung sa lahat ng panahon nakakita ka lang ng sasakyan o kaya naman rider, sasakay ka kaagad. Tandaan mo, 500 meters away ka lang sa opisina mo. Sabi ko nga, sige nga, ano ba kayang pwedeng magawa bukod sa nagmamahal na ang gasolina? E di syempre, mas maganda siguro kahit papaano, magkaroon tayo ng ilang tips para makatipid. Ano? Hirap na yan. Sabi ko sa'yo, B, yung ipang kakain mo, skoy, papakain mo pa sa kotse mo. So, dapat pala ngayon, no? Tip number 1. Naghihintay ka, no? Teka lang, isipin ko kung number 1 ba siya o number 2. Step number 1, kung kaya maglakad na mo muna. Sabi nga raw, maraming nagsasabing doktor, lalo na si Doc Alvin na usong-uso ngayon sa social media. Sabi niya nga raw, walking is better than running. Well, alam mo sa baguhan, o yan ang masasabi nyo. Pero ha, ngayon naniniwala ako na sobrang halaga kapag ka naglalakad ka. Siyempre, alam mo ito yung factor na to. Pagka naglalakad ka, ang layo mo sa sakit. O, diba? Yung mga nakain mo kagabi, natatagtag lahat yan. Tsaka ang pinakamahalaga dyan, ang cellphone ngayon na, kung hindi naman ako nagkakamali, siguro mga 70 o 80% sa atin naka-touchscreen na ano. Itong touchscreen na yan, kung makikita nyo, meron na ring mode yan sa cellphone kung saan nagbibilang na rin yan ng kanyang steps. Alam mo ba? Ito may panibago pa akong trivia. Alam mo ba, kapag ka nakaka 10,000 steps ka a day, kayang-kaya mo magbawas ng 500 calories. Ang laki ng 500 calories, para ka na rin nagbawas ng kinain mong burger at saka manok kagabi. Diba? Para kahit papaano nakiklense yung tiyan mo. Alam mo, ito naalala ko lang, very quick kwento. No? May nakausap ako, sabi niya, alam mo, swerte ng mga mahihirap ngayon. Yung mga mahihirap, hindi masyadong kumakain. Kasi syempre nga, wala namang source or additional money or income para makapagbili ng steak o yung kung ano mga mamahaling gamit na ganyan. Syempre, kapag ka medyo mahirap, syempre, nandun lang tayo sa low budget. Yan yung mga tipong kayang-kayang mag-fasting. Diba? Alam mo, nakakatawa. Kaya ako mahirap lang ako eh. Hindi na ako masyado nagmamayaman. Alam mo kung bakit? Kasi yung mga mayaman na ganyan, kung ano-ano kinakain yan, kung ano-ano pinapasok sa bituka niyan, tapos pag jumerbox yan, malalaman mo sa amoy. Kaya kapag mas mayaman, mas may amoy.
Anyway, ako yung magbabalik maya-maya lamang ha. O, number 1 pa lang yon. Walk, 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 walk is the key. But for now, syempre, tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ang ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 The Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!